Nested in the lively Bicol region of the Philippines, Bicol University, a beacon of academic excellence since its establishment in 1969. Offering diverse undergraduate and graduate programs, the Public Research University is committed to quality education and holistic development. With a main campus in the vibrant Legazpi City and satellite campuses, Bicol University fosters dynamic learning environments, actively engaging in community outreach and research initiatives. Modern facilities from well-equipped libraries to cutting-edge laboratories provide an ideal setting for students to thrive. Aligned with Republic Act 5521, the university's mission focuses on professionals and technical training, advanced instruction, and promoting research in various fields. Envisioning itself as a university of humanity, Bicol University strives for productive scholarship, transformative leadership, collaborative service, and a distinctive character for sustainable societies. Explore boundless opportunities for growth and learning at Bicol University, where academic excellence seamlessly merges with community impact. Step into a realm of innovation and excellence at the College of Science, Bicol University, merging strength from programs like BS Biology, BS Chemistry, BS Computer Science, BS Information Technology, and BS Meteorology. Our institution is a testament to expertise and commitment. Aligned with the Bicol University Comprehensive Development Plan, we're dedicated to shaping the future through education, research, and community service. Join us at the College of Science, where we transcend boundaries, nurture continual learning, and under the leadership of Dean Jocelyn E. Serrano, strive for academic excellence and innovation. Discover a community dedicated to knowledge, discovery, and the transformation of the next generation of thinkers and leaders. So, ang gagawin natin, maghanap ng interview. Eh, sino ba sa taga-IT first? Sila sa atin maya pa eh. Ate! Ika! Pwede ka pa-interview? Saan? Para sa, ano lang, related sa IT. Pwede naman. Sundan mo ako. Ngayon, nakahanap tayo na muna. Yung pangalawa naman. Tara, hanap tayo. Ate, what are you listening to? Huh? Ay, joke lang. Pwede po ikaw yung interview. About sa? Tungkol sa IT kasi napansin ko IT yung ano mo eh. Okay. Okay, tara, sundan mo. LITE po. Dito naman tayo sa grandstand. May mga estudyante rin dito. Hanap tayong interview. Ang bilis mo naman. Tignan mo. Ang ganda. Wow. Iyo. Hanap tayo. Ate, pwede mo magpatanong? Ano po? IT ka po? Yes po. Pwede ka tayong interview. Pwede naman. Sige, sa taas. Para tayo. Merry Christmas po. So, why did you choose BSIT? Nag-IT ako kasi yun yung lumabas sa ruleta ng pagpili ko ng mga courses dito. Pero parang seryosong sagot to. Parang seryosong sagot, grabe na yung use ng technology ngayon. And yung IT, information technology, so related siya sa technology. Sabi daw, parang maraming opportunities, kasi nga technology, maraming opportunities after makagraduate dito. Tapos, isa rin dahilan kung bakit ako kinonsider ko i-take tong IT ito kasi wala, parang angkol lang tingnan. Like, pag tinanong ka, anong course mo di? Sabi ko, IT po. Ay, wow! Wi-Fi hacker ka ba? Sabi ko, hindi pa ako Wi-Fi hacker. Siguro kaya ako yung IT kasi sabi nila madali lang daw and gagawa ka lang ng games. So, dahil mahilig din naman ako gumawa ng games, naisipan ko na why not try ng IT. Kasi malay mo, di ba? In the near future, makagawa din ako ng games. And sabi din nila, in demand daw ang IT. So,
madali lang daw makakuha ng trabaho. And mataas din daw yung makukuha mong sweldo. So dahil makapera ako, na kinuha ko na lang yung IT. Yun lang. Nag-BSIT ako kasi akala ko basic lang. Like, walang math, magko-computer lang, encode, pero hindi pala. Ang lala pala. Ang lala pala ng may experience ko dito, ang unexpected. Tapos, ah, oo, IT is more on tech, pero more on software side. Onti lang yung hardwares. Tapos, although may experience ako sa track ko ng senior high, which is CSS, na naging reason din para i-inline ko dito sa course na to. Pero yung time ko kasi noon, ang CSS namin is more on hardware. Kaya ngayon, ang iniisip ko na lang, I may have more 6 kilos of eye bags, pero later, I'll have 6 digits of tadang! Kaching! Experience as a BSIT student. Experience, una, akala ko, pindot-pindot lang, pero, oh my God, first year pa lang, sinusubok na ako ni Lord, parang binibigyan niya na ako ng sign na mag-shift, gano'n. Pero, okay pa naman. Kinakaya pa naman. Nakaabot pa naman ng third year, opo. So far, kinakaya pa naman, kahit, kaya pa naman, guys. Unang-una, super nalula ako and na-shock. Kasi di ko naman ini-expect na super hirap niya pala. Kasi sabi nila madali lang eh. Gagawa lang daw ng games, pindot-pindot lang. Then, yun na yun. Tapos na-overwhelm ako kasi ang dami pa palang ibang kailangang aralan. Eh, that time wala akong knowledge kahit konti. Pero dahil din siguro sa circle of friends ko, nakakaya naman siya. And so far, nasa third year na din naman siya. Nakaka-overwhelm siya minsan, lalo na kapag may mga bagong bagay ako na-encounter. Sa field kasi na to, na-realize ko na IT is a non-stop learning. Parang kasi sa field na to, sumasabay tayo sa innovation and technology. And kapag sa field na to, kailangan madali kang makakatch up. Kaya, dito din na-enhance yung pag-self-study ko. Tapos kapag nahihirapan ako, lagi ako napapatanong na, bakit kasi ako nag-IT? Bakit ako nandito? Pero in the end, tinutuloy ko pa rin naman yung mga ginagawa ko. Kakaplano ko na mag-shift. Eto na ako, hindi ko na mamalayan, malapit na pala ako sa goal. So ayun nga, I experienced a lot of things here sa field na to, but I have no other choice but to continue para ma-reach ang dreams. And the good thing lang ata dito is the circle of friends that I have, which they make my college more bearable and helps me to cope up. Each day, we are surviving. Yan ang IT. Ano naman po ang goal mo as a student? My goal, una-una is makagraduate syempre. And pangalawa, siguro yung ma-apply ko yung mga natutunan ko and matuto pa rin sa field na ito. Tapos, ano pa siguro, mas mapamahal ako, is mas mapamahal pa sa IT. Kasi feel ko hindi pa ako ganun ka-passionate. Nasa very passionate level, kaya minsan nahihirapan pa ako intindihin yung ibang concepts. Kasi wala akong motivation or ganang pag-aralan yung ganun. So ayun, parang palapit sa IT para at least somehow ma-enjoy ko siya and parang ma-lessen yung problem. Pag sabihin natin mag-work na ako after many years sa field na ito, ma-enjoy ko siya and mahalin ko tong yung work ko related sa IT. Siyempre, unang-una is makapagtapos. Then, magamit ko yung mga knowledge ko sa future profession ko. Then, siyempre, makagawa din ng sarili kong website or games na talagang makakapag-enhance ng skills ko na natutunan ko dito sa field. Ano din siguro, makatulong din talaga sa pamilya ko. Yun. My goal is to survive and graduate in this field, have a job soon where I'll be able to apply what I have studied right now, and to have a stable life, give my family and myself the life that I deserve.
bago matapos itong video, magbibigay rin ako ng insight sa mga tinanong ko sa mga guest stars natin. Unang-una, pangalan ko. Ako naman si Kimizar Elsel, BSIT 3C, third year na, kaya ayun. Unang question, bakit IT? Bakit IT? Ayun, sa una, may magandang rason ako sa una. Pero na ngayon, di ko na alam. Kaya, sa tingin ko, ang rason ko yun, walang math. In demand. Kaya, ibig sabihin, palagi yan hinihingi, hinahanap. Mahilig naman ako sa computer. Kaya ayun. Kaya sa mga advice ko sa mga IT, pag-isipan nyo muna ha. Hindi naman sa tinatakot ko kayo, ano lang. Kung pumasok kayo, walang shift. Yun, ginusto nyo yan ha. Okay? Pangalawang tanong. Ano naman ang experience ko bilang isang BSIT student? Experience ko. Ganito. Sa una, ang IT, madali lang. As in, parang ang bait niya sa akin. Pero habang tumatagal, parang lumalabas na yung wolf in sheep's clothing. Pero okay lang pa rin ang IT kasi natatalo ko naman yung wolf. Kahit mahirap yung pinapagawa. Kunyari, may project na mahirap, na-accomplish ko. Boom! Galing yung sense of accomplishment ko. Siyempre, tataas ang confidence. Kaya yun, maganda. Nakagulat nga na third year na ako ngayon eh. Yung parang nasa edge ako parati na ayaw ko na, pero naka-hold pa rin. Galing talaga. Kasi, para lang to sa sarili ko eh. Yun ang alam ko. Tapos sa mga sinusupport ako. Kasi kung hindi ako, sino ang gagawa nito? Pangatlong tanong naman. Ano naman ang goal ko as a student? Ang goal ko ay maging tao pa rin. Kahit ang daming tinatapon na kahit na di ko alam. Yung tao na humane na tao. Baka kasi isipin nyo, alien na man. Earth ako, taga-Earth. Kaso sa feeling ko, hindi na kailangan ko na mag-adapt para makasurvive dito. Kasi kailangan ko ng honors. Para sa dagdag yun ng points para makapasok sa trabaho. Isa pang goal ko yun. And kahit anong mangyari doon, pagkatapos doon, pwede ko na i-enjoy ang other stuff. So hopefully, by the end of this video, you've gained insight and a clear understanding about this field. And maybe, by now, you're now determined to take this course, BSIT. And while you're at it, take the risk and choose Bicol University. Tadan, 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 tadan.